Ang tinapa at bagoong ay pangkaraniwang pagkain kung ituring ng iba. Ngunit yan ang mga produktong nakatulong sa komunidad at nakapag-angat ng pamumuhay ng isang agripreneur mula sa Balanga, Bataan. Ating tunghayan ang kwento ng tagumpay at pagsusumikap ni Ginang Amanda Batad, ang may-ari ng Amanda's Marine Products. Start ang business ko 1984 after na nag-graduate po ako ng college. It accidentally lang yung pagkakaroon ko ng negosyo kasi that time, yung eagerness ko na magkaroon ng kita dahil nga under ako na study no pay later, so kailangan ko magbayad sa gobyerno. Kaya kung nag-try ako mag-empleyado ng government employee for a week, para ba siyang, ang hirap pa rin pag 15:30, doon lang makakahawak ng pera. Parang yung time na yung gustong-gusto ko na magkaroon, may drive na ako na gusto ko na makabayad, gusto ko araw-araw minahawakan ng pera. Kasi that time, gusto ko makatulong sa mother ko. So, nag-start ako na, since ito na yung kinamulatan ko, negosyo ng mother ko, ito na rin ang napili ko. Tsaka, ito yung source, hindi na ako mahihirapan. Dahil ito sa community namin, ito yung means of livelihood ng mga tao dito sa lugar namin. Dahil napapaligiran kami ng dagat. Isinusulong ni Ginang Amanda ang pagsuporta sa mga lokal na produkto sa pamamagitan ng pagkuha ng mga hilaw na materyales mula sa sariling bayan. Usually, dito lang po nanggagaling sa lugar namin kasi nga kami na malapit sa dagat. Hindi naging madali ang pagsisimula ni Ginang Amanda. Gaya ng ibang negosyante, naging hamon na rin sa kanya ang paghahanap ng mga mamimili. Nung nag-start ako sa negosyo, sa Zambales, doon ako nag-start. Halos talagang una, nagbigaton ako. Ngayon, nung nakita ko yung masyado maraming kompetensya, nag-try ako mag-wholesaler from Olongapo up to Iba Zambales. Bayan-bayan yan, binababaan ko para mag-supply ng mga isda. Hanggang sa nakilala ko yung ibang government agents na tumulong sa akin, yung local government namin, yung city agriculture. Sila po tinulungan nila ako kung paano ko mapa-upgrade yung facilities ko, yung sa mga tao, at saka yung mga ibang mga dapat kong malaman pagdating sa pagninegosyo. Dito po sa local markets, meron po ako si Chowking, yung kinakain niyo pong sa kanilang Chinese kangkong, yung pong bagoong na ginagamit nila po ay kami po ang supplier sa Goldilocks, at yung mga ibang nagre-rebranding na mga ibang mga pinapasok nila sa mga supermarket. Unang nakapag-export si Ginang Amanda ng tinapa at tuyo, at kalaunan ay nadiskubre naman nito ang pagkakakitaan sa bagoong. Sa kasalukuyan, ang Amanda's Marine Products ay umaabot hindi lamang sa lokal, kundi pati na rin sa pandaigdigang merkado. Ngayon po, hindi lang po dito sa Bataan, sa Pilipinas, nakakarating na po yung produkto namin sa Canada, sa US, part of Middle East, and Australia. Sumusunod ang Amanda's Marine Products sa mga pamantayang pangkalidad tulad ng halal, GMP ng Food and Drug Authority at Hazard Analysis Critical Control Points o HACCP upang masiguro ang kalidad at kaligtasan ng bawat produkto. Sa tulong na rin ng ating gobyerno, accredited na po ako ng HACCP. Meron na rin po akong halal at FDA. Sa assistance po nila, nakuha ko yung aking HACCP accreditation. Kaya ngayon, yun ang malaking tulong para ma-market ko internationally yung mga products ko. Doon sa pagkakaroon ng HACCP accreditation, kasama na roon yung mga good manufacturing practices. Yun ang pinapractice po namin yung everyday, yung mga GMPs, yung mga SSOP namin. Nag-train din ng mga tauhan ko din sa meron kaming quality control para ma-ensure namin na yung aming products ay good quality. Isa sa mga pinaghugutan ni Ginang Amanda ng inspirasyon upang magtagumpay ay noong sinabihan siya na ang kanyang produkto ay pangmababang uri lamang. Ang number one na nag-motivate sa akin siguro, kaya ako nagsikap mabuti dito sa negosyo ko. Yung first time na na-invite ako sa trade fair, may mga group of media na naglilibot sa trade fair, nagpipicture-picture, siguro that time siguro mga nagbibiruan sila, o I don't know kung ano yung purpose nila. Nabanggit nila ang ito daw wag ng picturean kasi daw ito ay pagkain lang ng mahirap. Hindi nila alam yung pagkain ng mahirap na to ang nagbigay sa akin ng aking first million at nagbigay ng maraming trabaho dito sa komunidad namin.
So, at ang kumakain, ngayon ay baligtad na. Ang kumakain na po ng tinapad tuyo ay puro balikbayan and lahat ng mayayaman dito sa Pilipinas. At di lang dito sa Pilipinas, maging sa abroad po. Hindi lamang ang pagtataguyod ng negosyo ang layunin ni Ginang Amanda. Nais din niya ang makatulong sa pag-unlad ng kanyang komunidad sa pamamagitan ng pagbibigay ng trabaho sa kanyang mga kababayan. Yung mga workers ko, halos lahat po yung mga taga rito na sa amin. Kaya nakakatulong ako para makapagbigay ng hanap buhay sa aming komunidad. Kasi nag-start ako ng backyard business eh. Kami lang ng dalawa ng mister ko, plus may dalawa lang kaming tauhan. Nung nag-start ako sa negosyo. Ngayon, meron na akong mga more than 30 workers. Lahat po sila mga taga rito. Kaya hindi ako nahihirapan. At maging ang mga tauhan ko, hindi na sila nahihirapan about sa pamasahe, magbabaon pa. Kasi nandyan lang sila maglalakad papunta sa planta ko. Kaya napakalaking tulong sa kanila kahit may mga magulang, mga nanay-nanay. At the same time, papaalam lang sila para asikasuhin yung mga anak nila. Hindi sila nahihirapan sa ganung punto. Hindi naman nakakalimutan ni Ginang Amanda ang pagbibigay ng karagdagang benepisyo sa kanyang mga empleyado dahil para sa kanya, ang pagpapahalaga sa mga ito ang isa sa mga pangunahing kasangkapan sa matagumpay na pagnenegosyo. Meron silang SS, PhilHealth, Pag-ibig. At the same time, pag birthday, double pay kung papasok sila. Meron silang 13-month pay at meron kami mga activities na ginagala sila. Sa tindi ng kompetisyon, naniniwala si Ginang Amanda na kinakailangang maging inovatibo ang kanilang mga produkto. Mula sa tinapa at tuyo, ngayon ay meron na ring mga bottled gourmet tuyo at tinapa ang Amanda's Marine Products na ine-export sa iba't ibang bansa. Ipinapatupad din ni Ginang Amanda ang responsableng pamamahala ng mga materyales na kanilang ginagamit. Sinisiguro nito na walang nasasayang na mga raw materials habang nakaisip naman siya ng diskarte upang mapakinabangan ang mga reject na raw materials gaya ng value adding. Para hindi masayang yung mga ganun, naisipan namin siyang ilagay sa bote. Yung mga tinapang mga putol-putol, pinahimay ko. Kaya nagkaroon kami ng smoke flakes in oil. Tapos yung mga tuyo din na minsan, siyempre hindi maalis din na puputol. Ang ginupit-gupit namin yung para maging tuyo in oil. So wala kaming naaksa yung mga products na nandito sa amin. Nagagawa namin ng paraan para magkaroon ulit ng another product out of mga hindi na pumupwede sa export. Malaking bahagi ng tagumpay ng Amanda's Marine Products ang suporta ng kagawaran ng agrikultura at iba pang mga ahensya ng gobyerno. Sa tulong ng ating mga government agencies nakarating ang produkto namin, na-introduce namin sila sa SIAL sa Abu Dhabi. Yun ay parang trade show para present namin yung mga products na galing dito sa Pilipinas. Hindi lang sa mga ibang sa AgriLink, yan, usually, nadi-display din namin yung mga products namin. Through them, doon nakakakuha kami ng mga buyers na malalaki. Sa DTI, nakilala ko yung DTI, tinulungan nila paano ko ma-register yung aking business para maging formal ang pag-inegosyo ko. Then, nagdire-diretso na yung local government namin, DOST. Dahil sa kanyang kasipagan, katatagan at galing sa negosyo, ay samot-saring mga parangal na ang mga natanggap sa lokal hanggang sa national ni Ginang Amanda. Labis ang pasasalamat ng kanyang mga empleyado dahil sa pagtulong at pagtanggap nito sa kanila kahit na ang ilan sa kanila ay estudyante pa lamang. Nag-start po ako sa mag-work sa Amanda's Marine Products last year pa po. Nakatulong po yung Amanda's Marine Products sa aking pag-aaral. Lalong-lalo na po na kailangan ko po ng extra income, kumbaga para po matustusan po yung pag-aaral ko since ulila na po. Malaki po yung pasasalamat ko kay Ma'am Amanda dahil pinayagan niya po ako magtrabaho sa Amanda's Marine Product. Magiging malaking tulong po yung pagpasok ko po dito sa Amanda's Marine Product para po sa pag-aaral ko po. Tunay ngang halimbawa ng tagumpay si Ginang Amanda Batad, nakapupulutan ng aral at inspirasyon ng marami. Ang kanyang negosyo na dating maliit at minamaliit, ngayon ay patuloy na lumalaki at ipinagmamalaki. Isang malaking pasasalamat po ang aming pong nais ipabatid sa inyo mga ka-agri dahil hindi po kayo nagsasawang suportahan ang atin pong programang Agri TV Central Luzon.
At nais din po naming ibalita ng ating programa ay nagwagi at pinarangalan sa naganap pong 28 KBP Golden Dove Awards bilang Best Science and Technology TV Program in the country. Kaya naman asahan po ninyo mga ka-agri na patuloy po kami na maghahatid kasama po ang aming pong team ng mga kaalamang hitik sa impormasyon at inspirasyon para po sa inyo. Muli, ako po si Ernest Payawal at ito po ang inyong paboritong agriculture television show dito sa Region 3. Ito ang Agri TV Central Luzon. DA sa gitnang Luzon, katuwang sa pagsulong.